Hello mga kaberks, welcome back to my channel. Today's video guys ay isi-share ko sa inyo ang tungkol sa isang bayan ng Maribeles. Samahan nyo ako guys ngayon. Ipapakita ko sa inyo at isi-share ko sa inyo ang ganda ng tanawin dito sa Maribeles. Konting kwento lang guys. Ang bayan ng Maribeles ay isang bayan na number 1 na bayan dito sa lalawigan ng Bataan. Ayon sa survey noong 2015, ayun nga guys no, ayon sa survey noong taong 2015, ang bayan ng Maribeles ay may populasyon na 127,536 sa may 30,691 na kabahayan. Meron 4.71% ang antas ng paglaki ng populasyon ng bayan bawat taon. 2 ulit ang laki kaysa sa antas ng paglaki ng populasyon. Ayan guys. Ayan, nagkakaroon tayo ng konting information lang dito sa bayan ng Maribeles guys, no? Ang bayan ng Maribeles, ang kaya tinawag siyang Maribeles ay sinasabing noong unang panahon dito sa bayan ng Maribeles ay meron maraming dilis. Ang dilis guys ay tumutukoy sa maliliit na isda na nahuhuli sa dagat na pumapalibot sa munisipalidad. Ayan, naman pala sa munisipalidad ng Maribeles. Ang salitang maraming dilis ay pinaikli sa Maradiles at sa huli naging Maribeles dating ng panahon. Ayan pala ang kasaysayan, no? At meron pa rin isang kwento kung bakit naging Maribeles. Ayan, konting kwento lang guys, no? Habang tayo'y namamasyal at papunta doon sa papakita kong magandang view dito sa bayan ng Maribeles. Isa pang maromansang alamat ang karaniwang iniuugnay sa Maribeles, ang kasaysayan ni Maria Velez. Si Maria Velez ay isang mungha. Alam niyo yung mungha guys? Mungha, parang ano siya, yung nun. Alam niyo yung nun, yung ano sa Tagalog yung nun? Basta mamaya maalala ko ang Tagalog ng nun. Mungha nga, mungha. Nagkaroon ito ng talisuyong isang paring Franciscano. Nagkasundo silang magtanan dahil sa hindi dumating ang galyong sasakyan. Sila ay nagtungo sa magubat na puok ng Kamaya. Ayan. Lumikha ng usap-usapan sa Maynila ang ginawang pagtatanan ng magkasintahan. Pinag-utos ng pinuno na hanapin ang dalawa. Nagtanong ang mga kawal sa mga katutubo. Pinarusahan ang ayaw magtapat. Isang kawal ng Bataan ang nagtapat, kung kaya dali-daling lumulan ang mga naghahanap sa praho o bangka na nagtungo sa Kamaya. Natagpuan ang dalawa sa dalampasigan. Si Maria Velez ay gula-gulanit ang damit at sa tabi niya ay ang paring Franciscano. Dinala ang pare sa Maynila at nang lumaon ay sa Bisaya naman upang magturo ng relihiyon. Samantalang si Maria ay iniwan sa pag-aaruga ng isang matanda hanggang sa ipatapon sa syudad ng Mexico. Sa pangyayaring naganap, nagbuhat ng pangalan ng 2 pulo sa koridor na ngayon tinatawag na pulo ng Fraile at pulo ng Mungha. Samantalang ang lugar na kinatatagpuan sa Magsing Irog ay tinawag na Maribeles, hango sa pangalan ni
Maria Velez. Ayan guys, napakwento na naman si Ping ngayon, no? Kaya naman guys, itong view na to ay super ganda talaga. So, i-share ko sa inyo. Meron tayong makikita dito na ito yung mga bundok na to, no? Diyan sila diyan sila kumbaga nagtambay. Pakita ko sa inyo guys ang magandang tanawin dito sa Maribeles. I-share ko din sa inyo guys, no? Kasi may kasabihan yung mga matatanda dito, no, na once kayo daw ay nakapunta na ng Maribeles, at kapag kayo ay umalis ng bayan ng Maribeles, yun ay hahanap-hanapin nyo. Totoo yun guys. Totoo yun. Kasi nung ako'y natapos mag-aral, no, dito ako nagtrabaho. Nagtrabaho ako dito sa isang factory na nagmamay-ari ay ang Japanese company na yan. So, mapalad ako at tumagal ako sa trabaho ng 10 taon. Ayun guys, no, 10 taon na pala. Ang tagal-tagal kong nagtrabaho dito. Batang-bata pa ako noon. Batang-bata pa si Ping noon, no. So, 10 taon akong nagtrabaho dito. Kaya nung 10 taon na ako, no, naisipan kong, sabi ko, uuwi na ako sa amin, sa lugar namin, or maghanap ng ng ibang, basta sabi ko alis na ako ng bayan ng Maribeles. Ayun nga, parang totoo yung sinasabi nila. At ngayon nga guys ay syempre nandito na naman tayo sa bayan ng Maribeles. Parang ngayon naisip ko, no, na totoo nga yung sinabi ng matanda. Once na tumira ka na ng Maribeles at umalis ka, parang yun, babalik at babalik ka talaga dito sa Maribeles. Ang ganda talaga ng Maribeles guys, kaya sa mga dyan, mamasyal na kayo dito. Puntahan nyo ang bayan ng Maribeles. Maraming mga dito. Maraming dagat. Dagat. Maligo tayo dito sa dagat. Ayan, bundok yan guys, bundok. Pero yung dagat ay nung una kong natatandaan nyo guys ay nag-upload na ako ng video na ang ganda-ganda ng dagat. Isa lang yun sa magandang dagat dito sa Maribeles. Yun yung pinakita ko dati, yung Sisiman View. Yun. Kung malala nyo lang guys. Tignan nyo lang yun doon, no? Ayan guys, tignan nyo yung kabundukan ng Maribeles. Ayan. Ganda-ganda, no? Dyan guys, yung zigzag guys, meron dyan, may daan dyan. Ayan, kaya naman sa tinagal-tagal ko dito, no, dahil bumalik ako dito sa Maribeles. Kaya syempre, meron tayong souvenir. Ayan, ayan yung I love Maribeles. Magkaroon tayo ng souvenir dito. Ayan si Ping. Papakyat na dyan para magpapa-picture tayo. Mapala tayo at meron tayong taga-picture dyan. Ayan. I love Maribeles. Yan guys, no, napansin ko nung nagtambay ako dito sa starting point na to. Ito daw yung starting point ng Ditmarch noong digmaan. Kung naalala nyo guys, meron digmaan noong unang panahon, no? Ito yun, dito yun nag-umpisa ang Ditmarch noong, ayan. Nung nagtambay ako dito sa I love Maribeles, nakita ko talaga guys yung mga tao na konti lang naman, no. May nakita akong tao na pababa sila, papunta sila ng bayan. Sila ay huminto muna dito. Huminto muna sila dyan at nagpapapicture sila bago sila tuluyan bumaba doon sa bayan ng Maribeles. Ito kasi kinaroroonan nitong I love Maribeles ay nasa taas ng sigsag. Kaya naman guys, nakikita nyo yung mga bundok na pinakita ko sa inyo kanina.
bundok yon. Kaya ayan yan guys, yan yung mga bundok. Bago bumaba, kasi may zigzag. Ayan dyan yung zigzag guys, may kita nyo yung bus. Ayan, nakaakyat na siya, galing na siya sa bayan ng Maribeles. Ayan, nakikita ko talaga, bago sila bumaba doon, nagpapapicture sila dyan sa I Love Maribeles. So naintindihan ko din, no, kasi ako din bumalik-balik ako dito sa I Love Maribeles na to para lang magpa-picture ngayon. Kaya guys, salamat, at sana na nagustuhan nyo ang aking video na shinare ngayon sa inyo, ang I Love Maribeles. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe na guys. At syempre, huwag kalimutan kalimbangin ang aking kampana dyan para updated kayo sa aking mga video na ipapalabas. Ayan guys, so may pinagtagpo at pero hindi tinadhana. Ayan oh, pinagtagpo. Pinagtagpo pero hindi tinadhana. Ayan ang kasabihan dyan guys, no? Nakita nyo yon? Pinagtagpo. Tambay lang, Peng. Tambay lang si Peng. Hello, shout out sa inyong lahat dyan guys, ang aking mga kaibigan dyan. Langga, shout out sa inyong lahat, mga langga ko. Thank you sa inyo guys. Ayan, tara, sana sa susunod kong biyahe ay samahan nyo ulit ako para sa aking bagong ipapakita na video upload. Thank you guys for watching. Bye bye. Love you all and God bless.